Hi guys! Welcome back to my channel. So meron na naman tayong bagong vlog for today. Ang gagawin ko this time ay gagawa ako ng pabitin para sa isang birthday party. So ready na yung aking tawag dito, pabitin ang tawag nila dito. So ready na rin yung mga stuff ko. Ayan, ready na ako sa mga toys ko. Okay. Hangganin lang natin. Cute. Billboard. Cute. Cute yung mga laruan, no? Ay, bakit may ganun ang tape? May tape naman. Sirain natin yung tape. Merong balloon magic. Cute. Alright, so ready na ang aking mga gamit. Ayan na, ang mga toys. Nakikita kaya ako dito anyway. So, samahan niyo ako. Ayan, natapos ko na rin, guys. Last, ayan, ang dami, medyo madami. Tapos na rin siya. Konti na lang. Ayan. Hope you enjoy our vlog for today, guys. Lalagay rin ako ng mga marshmallow. So, madali na lang to. Hindi ko napapakita sa video. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin, don't forget to click the notification bell down below para lagi kayong updated sa mga daily vlogs ko. Okay? Stay safe, stay healthy. God bless everybody. Bye! Ang pinakamalit na mamili muna. Ay, si Sarah muna! Si Sarah! Oh, Sarah first. Nay, papiliin mo na Sarah. Oh, si Sarah muna. Si Sarah. Sarah will pick one. Sige na, nak. Pili na. Sige pa. Dito na ko. Dito na. Palapit mo na. Haluin mo niya yung nagman. O, sige na, nak. Sige na, ilapit mo na. Uy, si Sarah, let's give Sarah a chance. Magtuwa ka na. Kuha na, nak. Kuha na, nak. Ayaw. Ayaw. Okay, fine. Okay, ayaw na celebrate. Isa. O, si Adam muna, si Adam. Adam, pili. Oy. Kuha ka isa. Sige na. Sige na. Adam. Sige na. Yan. Oy, ayaw. O, siya, si Eve. O, kuha ng isa. Sige. Ano? Pili. Sige. Okay, kunin mo. Patingin. Okay, next muna, si Gabi. O, sige, Gab. Sige. Uy, ito si Adam. Dali lang. O, silain mo na lang. Dali lang. May gunting dyan? Okay. Patingin. Panin. Alright, okay. O, si Abby next. Talagang pinag-aralan nyo yan, ha? O, patingin. O, snake and ladder. Okay. Si Adam.
Adam na. Adam, pili ka na. O, yan daw sa kanya. O, sige. O, dali. Ito. Ito. Ayaw niya. Chicken. Okay, go. Go na. Play na tayo. O, dali na. O, sige na. Sige na, kids. Sige na. Dapat mataas yan ba? Magtayo. Uy, akyat ka dito sa upuan. Oh, sige pa! Sige, Gabi! Ilagay mo sa tabi yung mga nakuha mo! Walang gusto nung baril-baril. Sige, kuha kayo! Padamihan! Itabi nyo yung mga kinuha nyo para makahawak dalawang kamay. Dali! Dalawang kamay magkuha madami kuha. Sige, sige. Okay, dali. May nag-cheat si Gingy. May kumukuha. Nadot. Dalawang kamay para marami. Bilisan nyo. Hala, si Abby kinuha. Sige, sige. Dali. Yan, sticker. Walang itira. Dali. Bilisan nyo. Kunin nyo lahat. Ibaba nyo kasi yan para makakuha kayo. Ikaw kuha kayo. Ayan. Yan. Oh, pakita ng mga item mo. Oh, patingin. 1,